Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastrita ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Sagudahin nga rot ti surat, ti pagkasalitaan ni Jingjing na Pauluan, turon, Dear Manong Nemi. May mesak lang inanak, dapapang kanimamang Manong Nemi. Naragsakak kuma, tawan ti kainagaw ko. Ngayon kaslasaan nga naragsak, dapapa kinimama. Ado nga minti mangibagbaga, Manong Nemi, nga sandang agbagay. Kas kininana marites, nga tila obra na kit agad adaw, kada kitay latest. No kasta nga mapanak ad iti tiyanggi, ta pagatang ni papang Manong Nemi. Iti kasapulan na ti panagluto na iti turon, ken iti panagluto na iti kanenmi, pamigat, pangaldaw, ano pangrabi, tani papang Manong Nemi ti agis istimar iti balay. Sunat agluto, sunat agdalus, sunat aglaba, suna amin ti trabaho ti balay. Ken isupay ti nang isurusuro kanyak manong no kasanumat ti agdalus, agluto, aglaba. Ta ore obingak pela idi Manong Nemi ket ta isurusuro na kon kada kita nga trabaho no aramid. Irinto tani mamang ket ti obrana, griing iti bigat, mangan, agdigos, agrubwat, nga sumrek iti trabaho. Sumangpet, Manong Nemi, agsukat, agtugaw, agboy TV, ag cellphone, ag laptop. Sanda ka nung agbagay, Manong. Tani mama, mangop obisina. Irinto tani tatang, ket agtagtagi balay, ken naglutluto iti turon, nga mapan na ilakong isursur. Kunang arod ni Nana Marites, iti Marites Store. Oh, anadamag, ha, Jingjing. Damag ako na yun, Lula. Kita, kumusta na papangin mamang mo, ah? Sanda ka din nga nagapa? Saan, Lula? Anang arod tinubrada? Nagbiminisuot da? Umis isam lata ni papang, yung agmis-misuot ni mamang. Nakita mo ka din ang naging narakop da. Sana Lula ta, no mapandan to ti silad da nakit makitkitak kumapay nga rod. Ken ubingak met, api ko maipakita da panaging narakop da. Ket sa nga dagas no dagiti naganak kita. Ipakita da, tila ilo da kadagiti anak da. Ngem sa mo pa ida nga napuutan. Kas kumano sumangpat ni mamang mao. Ket mapan sumabat kumamo di papangyo, papang mao tapno arakupan ng agkinis da. Hamo pa napuutan nga napasamak tigas da. Saan pa Lula? Ket no kasta nga pumano yung mamang mo, ket pa nagtrabaho. Saan nakading arakupin nga kisin ni papang mo? Saan, Lula? Susapo nga ron dakit madya. Di kahit nga sawan, saan nga nalailo, nakarinyo, dagiti naganak ken ka. Gumatang ako ng Lula, dati imbaga kang tangag. Makadu kayo kat ni, ururayan ako ni papang mo, ay ni papang ko. Ilalala, sige nga ron. Masarudsud ko man, Jingjing. Naragsak ka ka de. Iwan Lula, naragsak.
may masak nga inanak. As-asikason na kakadin ni mamang mo. No, adahan mo nga mo ti assignment mo. Ada ka din ni mamang mo, mang tulong ka nga. Awan lola, ni papang kuno at mang tulong kanya. Napadasan no mo ka din nga nakiayam ka ni nanang mo keng ka, ni mamang mo. Ni lola mat, ato ko na masauda. Gawin ako na ang tani. Dato ginata ko kan masapol ni papang. Mo, wen manong nemi no anya ti sungbat ko karigiti sa lusod di Lola Marites kitag pepeso. Dak pa nakita ida. Idin to talaga ti karuba no kasta nga lumabasak kita daragsak da kita kasawa. Naragsak da aming asang kapamilya. Naisem da, aginangaw da, agiayam da. Dak pa napuutang nga kinasasarita na, kinayayam na ni mama, ni papa, iso. Sut kang kanayon nakasasalita. Iso pa ito ang tulong kanyak no adarahan ko maawatan gananta hangko amo iti assignment ko. Kasla awan ti inak. Makitkitak mangmangig ko. Ngem kasla di na agbeso iparik na ti kinaina na kanya. Nabindas ni mamang manunemi gabuta siyempre. Agtrab-trabaho ito bisina. Mga obisina, dikit kahit nga sawan nga, pintasan na, taraknin na tibagina. Wen, kang kalahin nga papapintas, no kasta nga mapan agtrabaho. Idin to tani papang manunemi gagangay lang. Siyempre, agdigus mo't agpapukis mo't, no kasta nga atidugan tibok na. Managarwat ba't nga, kanayon magagsusukat, kanang digdigos, nabang lumit, kinagaget. Sa nung kasta nga panagluluton ti turon, iti malem manong, ikamakam na talas tres, uno saan kata, iti bigat, ti panagluto na, panagsulso. Pasarimat sumusuro takno ka, manon nemi, nga mapanaglako ti turon, sanay bagbaga kanyak. Anak, apay pang, isuro kanto nga gluto ti turon Amo ka ta papang? Uy, grade 6 ka, namungon. Adun ti amo nga trabaho. Iso nga ito, no, grade 4 ka tiya. Elementarya, isuro ka to. Kaya na, no, madibagbagik, siyak nagluto, sikat ba pa naglako? Uno saan, sika pa yan tagluto, sika pa yan ti aglako. Kitsi ka nga rin papang. Just in case anak nga saan ko na kaya. Kasi ano kung mga di pa kaya, kadubing kay pay, o bingak bet pay. Siguro itong bumalasa nga ako nakitso. Suluwag to. Mabaling kay tumat ng ginanahan, no, laki dita. Tanya, no graduarak to niti high school, pang. Nagbasak to ka niti college. Kawa na. Kabaylan nga ta magbasahin, no, ti ganansyalo nga ti turon, ti pangpabasa yung kanya. Kinapay, ti kadalain, ganansyak ti turon, ti kwartata yung kat agsusuldo man ni mamang mo. Di nagpepulos inikan ni mamang ti kwarta. Si kalat bang mangted. Anak, nintun saan ko ng kabaylan, ti magpabasa kang kay ti kolekyo, at nantumat ni mamang mo. Kaya't nagtungan ta magbasahin, para man nagtungan ta ti kwartana. Siya pa pang, ikan nakakaditi sweldo ni mamang? Hananak. Ta isot ti babae, isot kahera, isot agsusweldo, isupet mangigam. Tilaing nga, may igam anak akwarta ket ibasit nga po unak. Kan maganan siya, ngaglako agluto ka naglako ti turon. Ket dagiti kasapulan dito balay, ni mamango at aggatang. Tanong kasto nga agsweldon, gumatangan ka dagiti grocery items nga para iti duwang alawas, kinsenas ken katapusan, di ba nagsweldo na. Dinakpeng gatangan ti arwatek ni mamang, ilin to ta sika, ti maganganan siya may tuturon pang, ket iso ti sikat manggadgatang kanyak. Nga bali anak, tunusan akong nga makaluto ti turon, itadto amin ni mamang mo ti supportar na kayo ka.
Nga ta, papang? Hmm. Papa, masalutsot ko man. Hmm. Apeng saan ka nga nalailo ka ni mama? Tikit mo sa man. Kung ko na ngamin ni na Lola Marites dita, Tianggi, nga kumakit sa batin nyo ni mamang no sumangpit nga kapo iti opisina tapno arakupin nyo agkan nyo kasta kumamit no agpakada ni mamang nga mapanumpsina agkan nakakumamit bayhani kung kuna nakumamit hanyo nga raramiden di ka pinakita nga naging narakop nga nagbinisito ay agkakidaki ka di ka ni mamang pang kawa na takas kasilid kami ang met no ni mamang ti agad da iti kama ket da kait agaplag iti tatar. Sana na. Pang, naragsak ka di iti sidog ni mama? Kawa na. Ket ni mama nga ta, naragsak nga ta kadata. Dinakpay napadaasan ni mamang insuro ti assignment ko. Tanong kasta nga mapanak agpaisuro ket jak masango ko nana. Ni papangmot pagpaisuroan po nana maglata. Kasasalitan na kuma, kay ayaw na kuma. Ni mama, hanggang ba't kami ng obing. Bumalasitan ka na na. Iso nga samon nga sapsapulan dahil ang aramidan ni mamang mo. Okay? Ulit adakmet. Adakmet nga papang mo. Wen manong nemi naragsakak kumata sisyak laing ta anak da papake ni mama. Ngam naragsak ka di, ti anak. Nga di kiti naganak kat saan da nga naragsak. Saan ka di, nga ti ba umuna nga pagkapon ti ragsak kat naganak tapno naragsak di kita anak. Ngam no saan nga naragsak di kita kasawa, saan nga naragsak ti anak. Saan nga naragsak ti pamilya. Hindi pa nagbasak manong nemi ti high school, imbas ko ti nagbasa, amok mat idin manong nemi ti agluto ti turon, ket no kasta nga bakasyon manong nemi siyak ti mapan naglako. Turon! Turon kayo dyan! Turon! Adano ka dati nagpagpwestuan nga agurelatan di kiti aglabas kano may dumanon nga gumatang ti turon manong nemi. Turon, sa akong tumatan na mangisupot iti pangrekado da, pangsus da. Uno saan, kat ikakasigot ti sus, sa da pumanaw. Ado da kitaggatang manong nemi, kaputa na imas ti luto nga turon, ken ipapang. Aging kaasangan na pupuutan, manong nemi, ti panawain adak idin ti fourth year high school. Sangsangpet ko nagkapot eskwela asa idin ti graduation mi manong nemi idinasangpetak ngadda ni mama. Agsasarita da kini papa iti unag ti silad da. Nga mangmangin ko manong nemi di pagsasaritaan da. Tayo di lumabas iti silad nalawag nga nangigkot ko na ni mamang. Saan na kun nga igawid? Gabuta saan na ka may gawid? Panawan kayon. Nakigtutak. Napasardengag. Intuloy ko tinagalingag manong nemi. Nalawag ka nangin ko ti kasjay. Sana kun nga igawid ta dinak maigawid. Agsinatan ko na. Panahon kayon ko na. Niyapay. May pagpagapumula ko mati anak ta. Ano yung pagpagaputi anak ta ibagbagam? Palasang matinasuna, ano ko may problema? Dakilan. Napuutam ka din nga rin na inasikasok ti anak ta. Uno anak mo, putot mo kanya. Sa mo ka din nga patpatek ni Jingjing. Panawak ko mga rutmet, napatag. Kaya napatag ko mga akit, itugot ko. Ngam saan ko mat nga kahit itugot? Taori itugot ko, ikawid mo to. Di ba tikin ka? Tamakamu ka kong na. Makamu kayo ti biyak yo. Abay nga remitem kanyang ti kastoy. Nelia, kit nakalulawag timbagak. Idi ko mapalaing Sama nga nakapagdesisyon ti boss ko.
Nga mitata nakapagdesisyonan, nga ibalay na. So nga sumurta kang kuha na. Uray nga tanong, araming taktin. Nagparintubing tisang kuhanam, tatlo lang may gawid ka. Ora na naramidem. Nalpas din desisyon ko. Yuri mo kuman ni Ching Ching. Tapno makapagpakada ka kang kuhana. Nailiya, saanin Manuel. Yan tangin. Nakadesisyon ako. Nakarubuhat ako. Idi maloktan tiri daw ti kwarto katrumwar ni mamang manunewi nakigtot idi makita na. Nabayagan? Nabayag ako, mama. Kanangit ko di kiti kang runahan ng bagayo kini papa. Sige. Nakarudan. Mamang. Abay. Dahil kakadi nga, ituloy ti mang paano kada kami kini papang. Mang, mama, saan nga kabailan ni papang ti mang pawasa kanya ti college. Apaman nga makagraduar ton ti high school kadag basak ton ti college. Awan ang bibiyan ko, makamukay di biyag yun. Ito nakadipat patik mamang. Nangig mo nga tamat yung bagak iti amam. Tano ipatpatig ka, isurot ka kuma. Ngayon mo isurot ka, igawid na ka ti amam. Nagpati ka kang kuwana. Taapay, no ayabang ka sumurot ka? Saan mama? Oh, may tlagayan. Saan ka ito ka din nagsubli? Awang nga tamat na ti pabarak ang subli. Ngayon nakas pagaliganda. At ang tungkong taway yung nagsubli. Di ka ito nga tagsubli. Ulitek, awan ti rason tap nagsubliak. Taapay, nagsubliak. Maawad dakpay nga ta? Nga, anyan to nga tat kasasahad ti biyagyo. Kaskas di nga turon dito. Di mo kadian mo nga saan ka mga bagay papang mo? Pingar nga nakiasawa ka kinpuha na. Di mo kakit. Agsalukag. Tapno ni kas takat salang agpatig nga ti turon ti umunang obra. Ahumat ngamin ti arapaap ti amam. Siyak adarapaap ko. Dinakan. Ma. Apay pa rin. Dinakpay narakop. Tano araw ko pang ka makatulong nga tato may gawid nak. Diyak pinarik na ti arakop ti may isa nga ina. Inararakop ka idi. Dinalagan ka idi. Tinagibi ka. Idi at ng puot ko saan kon nga narik na ti arakop mo kanyak. Gabot at ang arot yung puot mo. Ditakan. Saan ako nataktakin pa eh. Manong nemi awan tinaramidak ken awan tinaramidan mi ken ipapang. Ani papang manong nemi dinawnon ko ti uneg ti silad. Nakatugaw iti iking ti katre manong nemi nga sampayin nga kiray. Papang? Papa? Anak ko niyo? Awan anak. Natuloy ti kapatbuteng ko mapasama. Ngaramin din tinam. Ti panang panaw nan kadatak. Ti problema ita. Datan ti makamu ti amin na magastos. Pagbahit ti kasera. Bil ti kuryente. Bil ti danom. Agretuar kanto na anak. Mapagbasa ka nga ti kolegyo. E dito tak patinggalahin ti aramid kan panaglako ti turon ti arapaap ko.
Api ngamin nga saan kaya nagarapa, papang. Api nga saan kaya nagraduar iti kolehiyo akas ti panagraduar ni mamang. 2 years ko slaing ni mamang mo, sekretarial. Ti trabaho na kat sekretarya. Hindi pa lang amok ang relasyon da iti boss na. Taimbas nga sekretarya nagbalin ka nung sakluterya. Amo gini nga nabayag na ngalip-liputan ti inam. Nga okay lang kanyak, basta sangpatan na ta. Yung timtengan ti kundaway kabut puteng ko anak. Ti panang panaw na kalata. Kas nanggagam, nga nakapagdesisyon ng tibos na. Nga ibalay na isuna. Ikasara na. Kadenana. Ang malaksid nga at asawa na at dapat ni mamang mo nga dagdagasan na wano. Sa bagay, uri nadagdagasan tag kaopisinahan damit may sa kwarto pagkinanda. Marami dilat at kaya dauraan yaman nga oras office hours manunan na. Anak, agbatpada kami nga high school graduate kini mamang mo, edi kamamu kami. Edi agayan ayat kami. Aglaklako ak idin tituron. Among kadi, nga babaen tituron kat napagbasak ka napaggraduar ko ni mamang mo iti secretarial course. Kaya tiyo sa mo pang, siya tinang pabasak ang kuhana, siya tinang pabasak ang kuhana. Uri 2 years course lang ko na. Iti nagraduaran ka nakastrek ka sekretarya. Di na ako makayat iti makiasawa kanyak ngam na si Kugak isuna nga si Kadayta. Panipo didi, aging kaita, pinanawan na tan. Kadagtan nadan, iti kabit na, muno akin kabit kang kuhana. Pang, anak, pasensya kan. Tasang ka maitulo na tulungan. Orang nga tayo yaratok ti bagi, agluto kay naglako ti turon. Saan ko may panamnamang matulungan ka iti panagbasam to iti kolehiyo na. So I'm so sorry. Tasyak tinagbalin nga amam. Pakawanin nak, tasyak tinagbalin nga papang mo anak. No kasano idi manunay ti kinaliday ti pagtaingan no balay mi nalidliday itan. Napia idi manunay mi ta maaramid ni papang ti umisem. Wen mano. Ngamita. Ada ba yung nagigundaway manunay mi nga saan nan nga maimas tagluto itron. Ado nagigundaway manunay mi nga iyawid na nga saan na nga may lako amin di kiti arabid na nga turon. Ape pang, napasamak, ape hindi yung matin malako amin nga lako yo. Idiraman Pang, ape matin kasi tiraman na ngamin. Saan matin nga naimas? Pasensya ka na nak. At adigidikong daw yung malipatak ng ikabil ti usto nga rekado. Jesus hapon niyo pang. Mabaybayan niyo matin basit nga negosyo yo. Mabaybayan niyo matin ti bagiyo. Di kahit na sawain, pati siyak mabaybayan nyo. Anak, kumusta ka kano? Sinag ko na. Ni lulam nga Feli ari sa Balbatara. Nagbuibuya. Lulak ka di suna. O nataantik suna. Ala anak, barbari nagsublin tumatlang ti dati nga suki tayo. Kaya, okay. Tsak tumasangon ti mapan na wano agluto ka naglagatang iti turon. Balin siguro inakto na tumulong sa jay Ka-Felis Karinderya. Ti ayandaan ti Feli. Arit sa Balbataran ti Barangay Dos Bacara. Sa bali man ti pagbagayon papang. Pang, sa dagan ti graduation ko. Alawan anak. Siyempre,
Sakto't manghabay ka. Iti pa nagtulpos mo, iti kolehiyo. High school ko na kuma. Manong name na nagsakak kuma. Ngamore nga tamad no adda ni mama. Hantumit lang nga naragsak manong iti dayta pa nagturpos ko. Nga makitak manong name nga saan nga naragsak ni papa. Pa, uminas naman kayo, agradwara ko. Iti high school laing anak. Ngam talaga nga, agsurrender akon. Saan ka mapagbasa iti kolehiyo? Awan ti maramid ko pa. No di mga awat kinapudno. Uret siya na sursurwang kamating nagluto kay naglako ti barbecue. Ay barbecue. Turon kunak kuma. Di siya kadton mga ramin. Kat siya kayo nga eh. Da kayo nga rod. Di akon may concentrate na. Iso nga, nagreklamon di kiti customer. Tada kurangan ti lutuwag nga turon. Iso nga si kanton makamuha. Manipod idon bigat. Si kanti makamong agluto kaya naglako ti turon. Ket gapo manong name ito talaga nga saanen nga napas nagpay ni papang insarding na nga talaga. Gapatawang nga rod manong name ito sa bali nga mga sikaso ni tadaita nga dati nga negosyo na kat negosyo mi. Siya ko na. Tinapan naggatangin kadagiti ingredients manong name di mawatak kini papang nga isupo na. Siya kong tinagluto. Nga di malutok manong name nagrubwatak. Nalag na giti kasapulak. Di giti sus. Ganda dumapay kasapulan. Rinog yakon tinagpamyanan nga magnan. Nga mapanaglako. Kaputpudot na pa ilang manong. Turon! Turon kayo dyan! Ay! Jeng! Dumagas ka dito at gumatangak! Ni Lola Marites. Dito yung mulatan. Sangot ti tiyanggik. Ay nga tamom, dagito maggatang, tikas ito yung oras dito tiyanggik. Kaya pag gumatang naman, pati turon mo. Nasumlatan dito basket mo, graman na gitsos. Tauram lat na nga gumatang dito. Ne, data na siguradong gumatang data. Yoy, Delphin, na. Gumatang ka matituron ni ko ni Jeng. May? Dito lang igatang ko, pagatang ti ko igatang ko lula. Awan panggatang ko rita. Kansamod nga naimas. Ano nga saan nga naimas? Naramanam ka din? Oo, naramanak din na ode. Niluto ni tanang ko na dyan ni Papanggo. Naimas na ito, yore ramanam. Tapno mamati ka, ilibrek na dan. Ore akong pa'y busat na. Nakababay mata no, ang one boy busat na, ipadawat mo. Alaga tayong kilatan. At na suplik. Dita. Sa pulo bayad na han. 12. Ngumahang nga bale, sa pulo latan. Nung sa pulo, amin kita, awang ganan siya ako, so nga 12, 15 pa kumaa. Matiwang ratasos na. Nahimas kang peso So nga manipulita mang Delphin. Ipadamag mo ka na kita dumarita. Nga dati nga soki ni tatang. Nga naimas siya ti turon mi. Gabuta siya akong dagluto. Naimas ti lutok. Gabuta naimas ka. Gabuta na pintasak. Agmalmalemak to manong nemi nagsusur nga magilako. Iti kadagop amin nga lutuat nga turun. Oren na baoton manong nemi magustuhan dalata gabuta na imas kanaimas pa iti sus. Dararamidag nga sus. Agsipagat ton manong nemi no makaawid ak. Wan, makagatang maten manong nemi di kinas kang gatangag. Idin to tani tatang imbes kuma nakaluton ngam saan manong. Sakto pala tagluto. Tahang anak. Ano brayo apisan kayo nagluto? Pasensya ka. Ni tatang man. Kitamgat
papangko sa tatangitan. Rumpag mo na yun, tatang tiawag ko kada kayo, tadi kayo matagububran. Ng mga bali, papanglat ka. Ang kumamat kas na papang, imbes ko mga agmove ang kayo, imbes ko mga agsalukag kayo, ang damat nga ipakita yung nga, loser kayo. Ano tikit mo sa akin? Katuan, di ba? Loser, tikas ka na kayo. Loser, awag na kas ka na kayo. Naabak kayo. Inasawa yun ni mamang. Dakay pati ang pabasak yung kuha na tiya duwang atawan. Idinto ta, pinanawan na kayo. Imbaga ta, anak yun kas kanya. Nung awan anak yun, di adada nga magmemesa kayo. Pang, di kayo kumapaabak. Naabak kayo lang aro din, adadamat maabak kayo. Patasin nyo mat at mangabak. Kasano ko mga mangabak ka? Ilumabang ka. Tada ka din nga mangabak no saan nga lumaban? Loser ka, ano saan ka lumaban? Pasensya ka na, nak. Alam na pang lumaban ka. Saan nga mabaling ang palubos mo kang kanahin nga maabak ka. Ipagbagapuyo ko makanyak pang. Ngimsan nak na din ang ngagtiamak manong. Ada dagiti gundawin manon nemi nga mariingak isuna nga aguy-uya. Mapanak to niti silad na. Pang? No, ito tayo uyak yun ha. Itong bigat. Ipadoktor kan to. Salatan na. Kumataklatan di agas ko nita tiyangki. Kan kaduaklatan tuminom ti tanong. Takasano kami nga saan kaya sakit? Tapos napasitan di kang kanin nyo. Sakayang ka makaturturog. Hindi mo mas masama ka na kayo. Nadya ka dilaing asawa yo. Nga saan nga nagbaling nga napundukan ka. Tinapatag. Katsyak nga rin nga anak yo. Anak na napatag ka na kayo. Hindi nyo ka rin mapanunot. Nga maapektahan anak. Anak, pasensyakan. Pasensyakan, Jinji, anak. Lumaban kay gumamit, papa. Panghasyo. Napiksa kayo pailaeng, ubing kay pailaeng, duwat ako matagtinulong ngagluto. Tapno adut lutuin ta, anda dumat lang mailako ta, no duwata nga ti aglako. Ngam kaskas di manong name. Nga talaga nga, impalubusan ti amak. Nga maab-apa ka talaga. Tsaka mo, pati suna kasurungkon. Nga madada ka susurong ko ray nga ina, kanasawa. Nga di pulos nang iparik na kanyak, ti pamatig, ti mais nga ina. Nga nga liputan na ti asawa na. Ngayon na minsan manon na imisyon nga minmet, anda ragsak ken gagar na, itikas ni papa. Nga ipalubos na latan, ngaglaklako ti turon, ngaglutluto. Hindi kat siyempre. Idinto ta ni mamang, kat mga opisina, may isang sekretarya, kat nakarinyo nga tamat nga, ang gwapo di J. Boss na. So, agbalbalin nga sakloterya. Saan nga maipahin ni papang tinagsak na? Ragsak ni mama, financially, ken physically. Ngawapi nga siyak tinagbalin nga anak da. Api nga siyak ti anak, nga maisak sakripisyo kapot ti kastoy nga relasyon di kit agasawa. Api nga siyak ti bunga ti broken family ako nada. Nga siyak nagdusa. Hanya ti basol ko tam nga siyak nagdusa. Iti saan nga na siya at nga relasyon di ginaganak kaniyak. Wen manong name naglabas pa ti panawen second year college sakkuman. Umapapalak manong name kadikiti ka eskola kinarduar ti high school nga dati ti college. Wen manong
Iti may sa gundaway manunemi panaglakok ti teron turon iti netuding nga pwesto. Damay sa nga lalaki manunemi nga masdig. Hi, Mr. Ron? Ah, yes, manong, sus, gumatang ka? Naimas matlang? Naimas Sana kumangaglaklako nga agararamid no sangan naimas. May saman, patasak man. Naimas kang peso. Naimas ti lutom ay lakom, naimas pa'y, napitas pa'y taglako. Siyak pa'y taglutluto. Oh, kasta? Abe, di ka ko magbasa. Ako pagbasak, pinanawan na kami ni mamang ko. Kat manipod iti pinanawan na kami ni mamang ko. Kasla samot na kahit ni papangkutag biyag. Imbag tanasapan na kasinusuruan nga gluto, kanaglako ti turon. Tano saan? Taklamon. Ni mamang mo ngay. Yung sukarot ako nakapinanawan na kami ni mama. Nakidanat sa bali nga lalaki. Kat siyak ti bunga, tinakakaasing piman, nagbanagan ti pamilyami. Nakakaasi ka man to kasta. Garumbing ang kasyan. Ayatan kan kasyan. Oy, no agarim ka kanyak, di mo lang itultuloyin. To apay met, at danubi mo, ompay. Ompay kanyak deta. Tulungan ka ang glako. Hanin, tiyak masapol ti tulong mo. Sa bagay, amat narigal nga trabaho data. No at daw masadag, lakwam, supliam, medyo mo lang, di ba? Ngayon, kadkaduhain ka. Ang magayam. Kahit ko pa'y, may isa mo pa'y. Kahit sika, di mo kaya't. Ang mga no, mabising ka. Kahit masayang ka lang, no, mga kitilakom. Sige, mga antangan duwa sa tiyo bata, ang manggatang ti para kayo ka. Saanin? Ama, please. Soft drinks, ang kayalan, tsak kaya ti soft drinks. Danom, wano energy drink. Danom latan. Naibusanak kami ti danom eh. Sige, mabit lang rin Tayo kata, ilang kat danom, soft drinks kanyak. Nakangkot ti talo manong, imasik man. Bayadam ha? Manot magangganan siya matikastoy. Basit lang. Madalang maggatang ko ti kasapulan mi kini papang. Nangruna, kat talagang kasapulan ti agas na. Tano saan nga agagas ni papang? Hawanin. Ituyak na natan. Itayo na natan mo nasangat. Itulok na natan nga agkapsutan. Nagrigat ka sa sadyo. No, dala ko mamay tulong ko. Ano ko matibay tulong mo? Ikan ka ti kwarta. Para ti kasapulan nyo. Ikan ka ti kwarta tap na may tulong mo tagbasa. Maligatan pa mamakin papang kumot nga mga kalikagong ti masapsapol ko. Tadukam nga mga kakapsat. Ay, manggayam. Diyak bemot naga mo. Diyak ba't kami pangimbaga tinagang ko? Siyak ni June. Jing-jing mit kanya. Uy, letter jing agpadpada. Jung-jung ken jing-jing. Jung-jung ken jing-jing. Agbagay ta. Saan tang agbagay? Agas na saan nga panagbagay na papakin ni mama. Aglaklako ka naglutluto lang di turo ni papang. Hindi ito tamang obisina ni mama. Sa bagay ni papang tinang paadal ka ni mama. Sa tagayam, awan ang utang ng baganakam niya. Pinanawan na kay latan. Nakagasgasat kayo. Tada naganak ka na kayo nga mangipat-patik ka na kayo. Ngayon siya. Di ka mapukawang tinamnama, jing-jing. Anya tamom, baka saan ka nagpating ka, ti panagluto kan panaglako ti Diyo at turon, baka makapagbasa ka dumit lang.
Manong nemi tinaminsan manin nga panaglakok, gimanar. Agsipot ta doon di kita nakasurot kan na gimanar ga ta nabitak pa ito baro nga pwesto. May ibusanak manong. Awang nagsayang awang madgaya man. Hanga bale, kadwag tumaminsan tilutwag. Ure kaaduwag manong, talaga nga may ibusan. Ay nga manon nemi ti may sangal daw, malem. Binilang ko tinabati manong nemi, at dapis nga pulo. At bakit nga masadag nga langan at may bisbisinan. Kit-kitahin na tila ako nga turon, agnananam. Ganda atak kuman manon nemi, iti mangyawat kang kuana, iti kanin na, iti addaw masadag bigla. Ay, ada ba nabati? Ada ba nga pulo, sir? Gatang amin. Kurang pa. Ay, sir, na-order na tadwa. So nga, walo langit na bati. Sino ko na kin-order? Sa kapulo ka may tay. Pagkatapos, walo-walo lang. Para kini nana. Para kini lola. Eto ni. Napag ko mga iyawat ko na tigatangan na. Sige. Ito maminsan kaduam to ha. Uwan-uwan, sir. Dato lang walot para kada kayo. Para kayong ka, sir. Hindi bayad na. Hindi pumanawan. Lola? Para kada kayo dito, oh. Dua? Ikaktisos nan. Takanin nyo. Ay. Awan di magbayad ko, apo. Mukpad nga akong pagbayad, Jo. Nga mabising kayo saan ka di? Uy. Mabisina. Umati, mangipadawat kanyak ti kanin. So, ibasirikak dito, mo. Barang kunak no, ikan na. So, ngarat ngayon batyang kayo ti duwa. Gatangin da kumapayatay, kurang pay. Kini bagamitan nga nabayada ko na pa. Ngayon siyak mat pa nabayadan, tawang kota, ng mabisina. Inranta ka para kada kayo dahil ito ituwatan, ha? Hindi, awatin yun. Ano kanin ti sus na? Ay, agyaman na. Ikaw na mas. Masapok. Agyaman na. O, rito pati bensa. Ay na. Ay, apo. Tapos kan matmataya kong tibising. Ay, agyaman na kapo ka. Nakasayat ka man. Alay, busak pa yung dito may katwa. Napigsag ton. Hindi mag-ibustan manong. Nana, tanong mo, hanggang soft drinks, kan madito bakit soft drinks? Ay, halagang sana ng soft drinks. Halagang na agyaman na kamalasan ko. Dito lang to, Bram. Well, Lola, nakakasi kami. Tagano kay Lola, damo kayo makita. Pagawidan nyo ngaritan. Dadang ti mo ta nayaohan ako. Amok man, doon na dumamok ti pagawidak. Basol ko mat ngamin tap, nakita nga nakalukat di gate, kirimbuhan ako na nga saan nga naghanda ka na pupukan. Pag na. Kaya nga sawan. Nabayag kayo nga pag na. Di kalmahan, di pa nangyurukik. Naturo ka kiti lang-alang. Kapit di kayo nagawid. Malabdak mag-amon ti pagsublyak. Agsubli-sublyak mo tinday pagpulpulikusa. Nasansil mo aksa. Sige na. Papanan nyo nga rin itangkit ni. Nakalako ako, nagawid ako. Ay, no kahit yung akit, sumurti ka kanya. Kasanon da kiti pang sapsapul kada ka. Diyak na ituloy manon nemi tadala kotsa nga nagsardeng iti asideng. Hindi at dumsak nga may isang babae nga nalapsat. Mama, isusapo mama. Dito matlagayon di pa kasapulan mi keng ka. Papaon
na yung kamamaya, pinagdandanag na kami. Agkabaw ka lang aro din, mama. Kanagbit mo palang tirumwar. Inapyo kamamot na umam ti pagawidan. Ni, hindi malim kalman kat ni. Almost 24 hours ka nga, awan. Anak, anak, perla anak. Wan siyak ni perla anak yo. Eh, awan ti pagtanagam anak. Tada ni anak nagam mo apak. Jingjing lola. Ni Jingjing. Nga gatangan da lang arot amin kumantila ko ng toron. Ngam inreserba na pa ilang kanyak dito ha. Tamo na ngamin nga tahan nga mabisina. Nagpaiso. Naimas ti toron na. Ken makabso. Ano yung binayadan? Pangalak ko man pagbayad ko. Ay ading ko balasan ko. Ay agyang, agay na to pa lang ma'am. Ah, ading, bueno, o ading. Humat pa 30 nga taon ko, ading ko. Bueno, bayad na dito ah. Ano ma'am, ako pa pa yung bayadan. Di so pa po ako mo. Ang bale, nagamang mo kami mat kanin lola. Inakon, pag-awinam ka din. Ada, pagpletek nga agawid, ma'am, jalaban da nakmahal at tricycle sa jay. Itulod na kan. Umaykan. Napila nga, pagsupapak may pangbayad iti do nga turon nga, inted mo nga nang pedped iti bisin ni mama. Makan. Kababayan. Oh my God. Simurutak nga rod kadakwada manong nemi kinimbagak no sa dinut pangituludan na kadyak. Nakita manong nemi ni Ma'am Merced ti Balaymi. Data balayo? Nagkaskasa na kami, ma'am. Dududwa ka mo lang kinitatang. Ni tatang, masaksakit gaputa. Kayat nang tagsakit. Ma'am, agyamanak ka na kayo. Di na kam kati pastraken. Alam ma'am, nakababayin ba? Kahit kung makita ni papang mo. Ni mamang mugaya. At itong istoryahan, ma'am. Mano kay kapsan? Sisak lang. Nagpatinggak lang ti high school. Tayo disak ba nga graduar ti high school? Pinawan-awan na kami ni mamang. Simurot itibus na. Aglakla ko lang nga nagluto lang ni papang itituron. Inintutan ni mamang ko kit sekretarya. Nga ni papatin ang pabasak yung kuwana. Pinanawan na kamot ni mamang kamuta. Dapat padagmatan yung bus na ngimta kami. Kahit kumamit ti makapagbasa ti high college ang kastoy matente na pasamak. Di siya akong gluto ka naglakot turon. Tap nagbiag kam lang kini papang. Kahit kumamamu ni papang mo. Mabalingat ti sumurek. Lola, nga apay, gawid tan. Intapela dita. Alawad, uray kat tanay impag nga ubing dahitoy nga jingjing. Manong nami mababain naklaunay kabatanay. Nawara. Kanjak pa nakadalos si Tibikat. Pasensya ko yun, ma'am. Kasto lang di balay mi. Kapati busy ang nagluto ka naglakot ito ron. Diyak pa yun masangot yung grunos ka nagdalos. Saan nga bali? Hindi papang mo. Dati sila, mabaling ka di kasalita. Baring ano kayo ito trumuan? Rimuar ni papang marong nemi. E medyo guyoyan. Yan niya ka di masapul yo, ma'am. Abay, palubos mo manong nga ako. Agsusulot anak mo ngaglakot ito ron. Panag ko nakitawan pibiyang ito biyang mi. Sa bagay, no sana nga napatagtibiyag mo hakit
Adadang sa nga napadagkan niya, kada kami. Ngayon kasiyam ko mama, ti anak mo. Panunutom ko man di masagbayan na. No, tetela ti bagayo. Mabalin yun ti pamanaw. Kino na ni papa no nemi no ang sinyasak nga sang ko mga rubeng ti kasiyang ibagana. Sa nagsubliman din manong nemi ti silan na. Ay, ingkam ka rin, aguri ka. Danda rin ti panaglukot ti klase. Ching-ching. Kaya't mo tagbasa. Ang pagbasak, ma'am. At na mabalim mi. Kinapudno na agad at the private school nga kukwa mi. Naipanagan kini Lola. Kini mama ko na kuma. Inulam. Siya iti mang manage. At elementary, high school, can college. Kaya't mo? Aramidag ka ng scholar. Pagbasahin ka, agbasa ka. Libre amin. No, agbasak, ma'am. Mamanok to ng ilako kaya agluto turon. Baka ang umanay nga para kada kami kini ni papang ore nga tanong libre ti matrikula. Mabalin mo tagluto sa jay kantina. Iti turon. Nga sa jay paglakuha, magyang ka ti kantina. Agbalik ka working student. Malaksid nga libre ti matrikulam, kanda dumaka sa pulam, ikang ka na pa iti allowance mo. Para ken ka, para ken papang mo. Apeng haramidan nyo kanyak tikas ti ma'am. Jing-jing. Deje impakitan kinasiya at kini mama. Pakakitaan nga may saka nga na siya nga tao. Iti 24 hours nga panagkatang-katang ni mama. Kunana itay nga sikalan tinang aasikan ko na. Nga gatangin dalang aruden. Sa mo pa lang inlako amin. Gabot tayo inted mo kini mamang iti duwa. Masyanak amin kang kuana, ma'am. Kat masyan kami mat kang kaita. Kada kayo nga gama. Pagbasahin ka, alam ka yung kantin yung eskwela, kaduhan at masapol yung papang mo, ited ko. Kahit numaalukoy mo ni papang mo nga may confined to hospital, siyak ti amin nga nagbayad, ti amin nga masapsapol na. Tinasken, kahit agsubli ti dati nga salunat ni papang mo. Day talaeng manunimi kat imanugutak. Kas labilagro digiti pasamak manunimi. Ta idi agbasa akon ka nagtrabaho kiti eskwela. Ngano agawid akon manunimi. Adamaten na iawid ko manunimi nga kanin mi nga agama. Naging ka manunimi nga nalukoy ko tirik na ni papa tapno agmuban tapno aramidan na tag-recover. When nakasalita ni Mama Merced ni Papa manin kat naalukoy na trikna na i-confine kat napasubli na ti dati nga pigsan. Nagbasak aging nga nagturpusak manong nemi iti korsok nga secondary education. Manong nemi dito may tinagraduaran ni June. Imo na nagraduar ka nagtrabaho. Yung tuloy naman nun name iti kinasingad na kanya kit nagdaton. Idagraduara kon isot man nangaklon ko kayan kuana. Ni papa man nun name kaputa kayat na pa'y tagbihag kaya nagsublit sa lunat na intuloy na ti business na nga panagluto kayan panaglako iti turon. Nga saan na lang na basta isusurmanong. Agluto, i-display na adu na kiti agangkat nga mapanaglako. Manong nemi saan kami nga kaskasera. Tadya pagkasaraan mi kat nagatang min, pinarenovate mi kat pinadakla pinapintas mi. E rin to tata kami kini June manong nemi. At plan-planon para at pa nagkalay sa mi. Accountant isunay sa dito ta may sak nga maestra nga ti pangisuruwak kat itiya nang pabasa kanyak. Saan akong gumadayo pa yung mga isuro, dito ako na mga isuro manong nemi.
iti itang eskwela nga kukwa da Merced nga nainagan kininula bisitasyon. Plan-plan mo minti kalay sami kini June. Iti may isa nga aldaw manon na yung ipapami timul para tinkam pa nagpili kanigitinas ken nga arwatan mi. Nakakita ti nadungurit nga babae manon na iti suli. Ngay tangtanggaya na ti iman na. Ay apo, uray sa dinno, adalat na kaya asto nga agpalpalama. Kinuna ni June. Nagamanta. Tinagan naman na oray piso lang. Nagbasito na Abay, kasi malasing ko. Mama? Ah, da kayo ni Mama? Mama Nelia? Ay, saan na siya? Agaman ang dato interior. Timakderan manong naimikit pumanawan. Mabitlaing! Abi nga kamakaman. Ni Mama Reja eh. Tiinak. Imposible ang maniso. Malasing ko. Uri na bayaging nga saan ka mga nagkita. Uri kastat lang na. Maasing ko lata. Kaya mga kamukong yung gawit. Mabitlaing Mama. Jing. Wadak tuping amin. Di mamut nagang ko no. Saan nga siya katiinak? Anak. Mama. Api kasto yung nagbalinan nyo. Ay, may kayo. May kayo tayo. Yawit kasi niyo balay. Ana na. Saanin? Amo ka sandak nga maawat. Gapat na nagsan nga abasol ko ka na kayo. Tawagin ka kung mga orti mama. No saan ka nga maawat? Ni papang mo. Baka din akong kayat ni papang mo. Kinabi nga di mo padasan. Iawit ka sa balay. Anak, nagit arwatan. Nabayagan nga wan arwatan. John, mabaling ka di nga, tulungan tayo sa una. Ngimisot mamang mo. Iso. Sige. Ituloy ang tungar doon yung bigat na tipanggap ta. Magingar din sa jikotse. Ta itulod kan sa jibalayo. Pinakamuak ni Papang manong na imiti pwesto na. Nga agluto. Kanaglako ti turon. Ay nataw ko na? Ni Mama nasa pulak. Inyawit ko. At sa Joy palay. At Papang. Nakapagdigusin. Kaya nakapagsukatan. Kasta ko nito pa nagdaradaras mi manon na imi kanya Papang nga naghawid kaya di makita na ni Mamang. Nelia? Manuel? Nelia? Manuel? Inarakop ni Papang ti asawa na nga ni Mamang manong. Yung kaslasaan nga kayat ni Mamang timang balis iti na itang harako. Hapi nga tinakbatan ako, Pen. Sana ka may karikain ka, Manuel. Nagdakkel ti basol ko kaya nagkuranga ka na kayo nga gina. Agam ako na ko. Apay, nga saan ka nagsubli na dagos? Awang aro din tirupak. Gabot amok, ti amok at sandak nga maawat pa nga mapakawan. Awang ti sabaling inayat ko na sa nga siksik Nelia. Sikat ibiyag ko, sikat amin ko. Di mo mo, nakaigayad ko idin ti matay. Nga may bagta na silawan ti panunod ko. Tapno lumaban. Tapno tulang tong palik ti kunahan ti anak na nga saan na kumangagbaling nga kanayon nga loser. Sakitan ti loser. Nagsubli ka. Baliwan tayo ti mga barwanan. Matlob na makumpleto tayo. Adak nga asawam, nga ama ni Jingjing. Kanadak nga asawak, nga ina ni Jingjing. Kantag balinto manugang ta ni John. Si Kasyak ni John, ni Jingjing, sa doon to mga ramid, ti apo ko nga do. Di, naragsak tayo.
Na isang sangayan deta nga kinasinaw ti panagayat mo kanyak Manuel. Ket bayam nagsulnitak. Nasaan ko doon nga ramidan pa'y tikas dinaramid ko. Jingjing anak, mama, kaya't kung umaro ako kamat kada kami. Imara ko pag ngarod kada kwada manong nemi kat balbaliw nga nabukel ti may sa nga pamilya. Nasaksang kami lang talon manong tanainayon ni June ken nainayon digiti talungan nakmi ken ni June. Ti agdama trabaho kami ti asawak at namaten patulong ken yayami. Irin to tagtintinulong da papaki ni mama iti negosyo da nga turon. Naragsak kami manong nemi awanan ti lidahay kadlatingin. Puro ragsak idadawat mi nga sabi ko ma tagtultuloy ti ragsak kada kami sang kapamilya. Dahito nga rod ti pagkasalitak manong agyamanag iti anos mo nga nangurnos kalbasang nga nag-insan keng ka ti detalyan through your messenger. Agyamanag iti laing mo nga nangibasa ng tadbiyag. Kat sabi ko ma dadamat na ibati ng adal liwliwakin pagsarimingan ti biyag kada iti patak na dimngag ka nagbuya more power to your program. Tuwing nga agyaman nga pagkaya mo. Jing Jing. Thank you keng ka Jing Jing. Thank you pa nagsurat. Thank you mat kadagiti naraway nga nagbuya, nga nagdangeg.